mga bisita sa bahay ng ating Panginoon upang magbigay po tayo ng papuri sa Kanya. Uh, sana po napaganda po natin ating puso no, uh, the whole week uh, for this special day na binigay ng Panginoon to, uh, to worship Him. Uh, pag, sa pagsimula po ng ating Sunday School, magsitayo po tayo at mawit po tayo sa Hymn 238. let's pray. Aming na Diyos, nagpapasalamat po kami sa isang magandang promise po sa second coming po ng aming Panginoon na si, si Cristo. We thank you, Lord, because we have this hope in us um, for us to look forward to uh, the, the day that um, we shall be free from sin and the um, evil from this world. And we commit to you, Lord, that Ah, Sana so samahan niyo po kami na uh, sa aming paglakad po sa mundo na ito na um, we will live as though the coming of Christ is near. Because it is indeed coming po tulad po sa sabi niya. Grant grace to us to be prepared um, in our hearts, in our actions po, na uh, in everything that we will do. We will do so for your glory, in obedience po, uh, and in faith upon you. We thank you Lord um, for this blessing and we commit to you, the and Nasana. They would be um, conscious also of this fact of the coming of Christ where uh, there will also be judgment and you would use this as a um, as a means to call them to repentance uh, we Thank you, Lord, for the blessings sa uh, araw na ito na pwede kami lumapit sa inyo. Um, salamat po uh, for being with us throughout the whole week. Uh, alam po niyo po ang challenges po namin uh, na, na, na naranasan po araw-araw, uh, mga temptations and mga weaknesses, weaknesses and shortcomings po namin. And Lord, humingi po kami ng tawad sa uh, mga sins that we have committed against you. Um, as we come into your presence today, uh, cleanse us with the blood of Christ that we may be acceptable in your presence. We commit to you si Pastor Rolly po, na siya po po sa amin ngayon. Samahan niyo po siya. Um, nakapaghanda na po siya sa kanyang pag-aaral. But we, he is in need also of your strength and your grace po for him to deliver your message. And may you be with us, be with the whole congregation, that we will um, accept your word, not from Our pastor, but from you, we commit you all these things in Jesus' name. Amen. Good morning, brethren. Warm well, welcome to to our visitors, uh, first-time uh, attenders. And uh, those of you who are streaming online. Uh, this morning, we wrap up our mini series on the millennium. Maybe to the relief of some, uh, or others, uh, maybe too abrupt or too premature. But uh, I think what we have taken up thus far. sa series na ito, is sufficient for us to have at least some grasp of what the millennium is. Kasi uh, kaya ako tinuro itong series na ito, with the encouragement also of my uh, co-elders, is that uh, the millennium is in the uh, pulpits of many evangelical churches today because of what Happening uh, in Israel at this point in time. In fact, Millennium and Israel are at the center, especially Israel, is at the centerpiece of world news today because of the war that is taking place in Gaza and because of the threat of many nations surrounding uh, Israel against Israel. They will gang up on Israel and seek to. obliterate Israel in the Middle Eastern map. Kaya nga itinuro ko ito para meron tayong konting kaalaman man lang tungkol sa millennium. Now, alam ko, tulad ng ating kinanta, na napakalaking hope, it's a sure and steadfast hope that we have that Jesus Christ is coming. Jesus Christ is coming again. To give full salvation to his people. But, uh, Sana, we would not have the mindset that uh, we should be uh, content enough to know that Jesus Christ is coming. And I don't want to complicate my life by uh, thinking about those different systems of eschatology where people have divided instead of united themselves in the reality that Jesus Christ is coming. I think that's just an excuse for mental laziness. We have to exercise our minds because the Bible does not just teach that Jesus Christ is coming again, but the Bible also informs us about the circumstances of those coming. And so if we are to receive wholly uh, the revelation of God in His word, about the second coming, We should not just be content in knowing that Jesus is coming again because what happens when you do your devotions on Revelation 20? How do you interpret Revelation 20 which is related to the second coming? Kaya natin tinatalakay po itong topic na ito at ngayong araw eh medyo tapusin na muna natin for the meantime itong uh, gawain na ito. Pwede na po ilabas. Okay? Uh <clears throat> So, uh, Revelation chapter 20, tinalakay natin, ano? Uh, sino dito nakapag-devotions na sa si Revelation 20? Wala. <laughs> meron na, meron. Good. Kasi pag matagal na tayo sa Christian life, hopefully, natapos nyo na yung scriptures at nadaanan nyo yung Revelation 20. Alam nyo po, yung Revelation 20, it can be logically divided into four parts. Eh, no? Uh, we won't read this anymore. We have read this a few times before. It can be subdivided into four parts. First of all, makikita natin yung first part. That's, I think, paragraph 1 to 3. Satan will be bound for a thousand years. And wag nating isipin na pag binabasa natin yung Revelation 20, okay, uh, meron na akong information ngayon patungkol sa sirkumstansya ng pagbalik ni Jesus. Hindi, may practical application din tayong tinalakay dito, di ba? Satan will be bound for a thousand years. That's encouragement for us to press on with the gospel. Because Satan's binding for a thousand years means his deception has been impaired. His deception of the nations has been curtailed. And we can pray for the progress and the advance of the gospel. That's an encouragement sa iglesia para sa evangelism nito. Kaya hindi lang na, hindi ko na kailangan malaman yan, mahalaga darating si Jesus, yun ang hinahantay ko. Hindi. Paano mo ginagawa yung evangelism ngayon? Baka nanghihina ka, dapat malakas ang loob natin dahil nakagapos yung ating kaaway. At pagkatapos, eh, nakita natin doon sa second block, I think that's 4 to 6 of Revelation 20, at the same time that Satan is bound on earth, saints will reign with Christ for a thousand years, that's what's mentioned, in heaven. Sa makatuwid, pag namatay ang mga mana dito sa lupa, eh, hindi lang na i-expect nila na tutulog sila sa sementeryo ng matagal at naghahantay sila sa pagbalik ni Jesus. Hindi. Sa kanilang spirito, yung kanilang kaluluwa, eh, they are going to reign with Christ for as long as the gospel age is. So they will come alive in heaven. There is an intermediate state where the souls of the departed will come alive in heaven. And then you third block, eh, makikita natin, that uh, Satan will be loosed after the thousand years, and which will result to intense persecution for the church. There will be a worldwide assault on the church, but this will terminate. not upon the defeat of the church but upon the defeat of Satan under Jesus Christ and his heavenly host and if i may add that intense persecution is only for a short period it will not be protracted it will not be long it will only be for a short while and then the last block of text sa baba eh, ipinapakita e, dito yung great white throne judgment which is a general judgment that will take place both for believers and unbelievers. So that's a summary of Revelation chapter 20, the critical chapter for millennium kasi the word is only mentioned in Revelation chapter 20. And what makes our view which is amillennialism differ from others is the time and the nature of the millennium we believe that the millennium is now it is being realized now and we base that on the analogy of scripture in other words in what other parts of the bible say with respect to the downfall of the devil and we believe that saints are reigning now with Christ, those who have received injustice in this world and those who have not, all of them are reigning with Christ and judging with Christ in heaven. But others believe that what Revelation 20 states is future, that Jesus Christ, upon his second coming, will establish an earthly millennium. where he will reign a millennium which is predominantly Jewish in character. Okay? So nakikita nyo yung pagkakaiba depende sa pagkaka o pag-unawa ng salita ng Diyos. Ngayon, yun ang issue na titingnan natin ngayon. mayroong uh, meron ba talagang paghihiwalay ng uh, judyo sa mga hentil katulad natin, may iba bang plano ang Diyos para sa mga Hudyo at may plano ba ang Diyos para sa mga hentil na tinatawag na sa atin na iglesia, yung church? Does God have two redemptive plans or purposes? Does God have two peoples and those, uh, among those peoples, the Jews have the priority. Pero bago natin talakayin 'yan mga kapatid, gusto ko lang linawin yung isang issue kasi an issue was taken up with me uh, after the Sunday school last week about the interpretation of one of the verses that we find in uh, Revelation chapter 20. Uh, sandali lang po, open ko lang sa Revelation 20 and this is uh, verse 5 which I would want to lay to rest today. Uh, sa explanation ko. Na-explain ko na kasi ito, pero mukhang balabo uh, pa para sa iba, no? Ito po, yung sinasabi sa verse 5. Kung titingnan niyo Revelation 20, verse 5, it says, The rest of the dead did not come to life until the thousand years were completed. Now, how do you understand that verse? How do you understand the rest of the dead? Ibig sabihin, the unbelieving dead. Because the believing dead uh, were already referred to in verses 1 to 3. And then verses 1 to 3. Verses 4 and following. So, ang interpretation ng iba dyan is the rest of the dead did not resurrect until the thousand years were completed. Yan ba ang natin dyan sa text na yan? Na after nung 1,000 years, nabuhay yung, hindi nabuhay, kundi nag-resurrect yung mga patay na hindi mananampalataya. Their bodies were joined with their souls after the thousand years were completed and they rose from the dead. Correct or wrong? Some say wrong, and I believe some will say correct. Now, this is a correct and wrong statement. No? Uh, the correct say that the unbelieving dead will resurrect after the thousand years, which is correct. The unbelieving dead will resurrect after the thousand years if we consider the thousand years to be this age. Ibig sabihin mean, Jesus will come after the millennium and then the unbelieving dead will resurrect. Tama yun, di ba? Nag-agree kayo doon? The rest of the dead were resurrected, were not yet resurrected when the thousand years were not yet over. But when the thousand years were over, Jesus comes, there's a resurrection of the dead. Correct? Correct. But that's not what the verse is saying. That's true. But that's not, I think, what John is saying. John is using the word come to life, not in the usual sense that we understand resurrection. No, he's not talking here about the resurrection of the unbelieving dead uh, when Jesus comes and the millennium is concluded. What John is doing here is saying that the unbelieving dead. Do not have the same experience as the believing dead have because the believing dead came to life in heaven where John uses the words came to life not in the usual sense of resurrection but to describe the intermediate state so ang point ko dito sa verse 4, ginamit ni John yung came to life upang tumukoy sa mga buhay na kaluluwa sa langit. Hindi talaga ito yung resurrection ng believers na their bodies will be raised up. Wala pang body sa heaven eh. He's just describing the state of the souls of believers. They came to life in heaven. Verse 5, John is merely negating What he has said in verse 4 by using the same words. I think it is sound hermeneutics uh, to say that when John uses the word came to life not to refer to the resurrection of the body, when he uses it in verse 5, he does not refer to that as well, but he just negates what he has mentioned in verse 4. Kasi po, kung ang interpretation nyo ng verse 5, the rest of the dead did not come to life until the thousand years were completed. That refers to the resurrection of the unbelieving dead. If that's how you interpret it, you will be forced to interpret verse 4 as a resurrection of believers, which is precisely the dispensational view Because dispensationalists view the first came to life as a resurrection, a real resurrection of believers. No? Yun ang interpretation nila. Kung yan ang paggamit natin ng salitang came to life sa verse 4, na, na resurrection yan ng believers, o then okay, na i-interpret natin yung came to life sa verse 5, na resurrection din ng unbelievers. Which is the dispensational view? First resurrection, millennium, second resurrection, the resurrection of the dead. Okay, so now, are we more confused or <laughs> clear? Clear. Oh, konting ano lang. My question? Randy? Mmm. Pero -hmm. Ah, okay. De, ito ha, yung <laughs> meeting pero to. Eto no? 'to. So ito yung time natin ngayon, no? Na Pasensya na po, nagreklamo yung iba noon kasi hindi daw nila makita. Pag nasa likod, yung sinusulat ko. So kung may gustong mag-donate ng electronic whiteboard na yung sinusulat dito, makikita dyan, eh, thank you. Anyway. <laughs> so ito yung millennium. Para sa amil, ano? Ito, itong ang paniniwala natin. Yung came to life, na sinasabi ni Randy sa tanong niya, ito yung mga believers na nasa langit, souls lang yan. Hindi ginag nung sinabi ni John, this is the first resurrection, he is referring to this state as a resurrection. Hindi yan ang intindi natin sa word na resurrection. So John is using this in an exceptional way. Hindi yung usual way. They came to life sa langit. Eh ang sabi ng iba, okay, The rest of the dead did not come to life until the thousand years were completed. Ang ibig sabihin niyan, magre-resurrect sila after the thousand years, may resurrection ng unbelievers. And here, sinasabi nila, the unbelievers come to life. Ano? It is true that may resurrection ng unbelievers dyan. Kasi yan yung pagbalik ni Jesus eh. Pero yung gamit ni John ng word na came to life, eh, ibig mo sabihin dito, he means a resurrection, eh dito, he does not mean a resurrection. Tama ba na exegesis yun? Yung unang gamit niya sa verse 4, he does not mean a real resurrection. Sa verse 5, he means a real resurrection. In just a span of one verse. I don't think that is sound interpretation. Kung ang kung ang ibig sabihin ni John dito, yung souls nagre reign sa langit, they came to life. Ang opposite ng uh, not coming to life is what for the unbelievers. Ha? Huh? They remained dead. But what about their souls? Kasi is, the, the came to life here is talking about living souls in heaven. So pag sina pag, pag, pag negate ko 'yan, na not come to life para sa unbelievers, the rest of the dead, anong ibig sabihin? They're not in heaven. Where are they? In hell. In other words, when unbelievers die, they go straight to hell. The rich man and Lazarus na parabol. So not came to life means they experience the opposite. They came to death. They did not come to life. So, yung ano dito, yung term dito na ganun, yun ang ibig sabihin. Hindi na they came, they did not come to life. Tulog sila hanggang dumating si Kristo. Hindi yun ang ibig sabihin. Bagaman totoo yun na ang resurrection nila pagbalik ni Kristo. Pero hindi yan ang sinasabi ng text na ito. Okay? Kasama ko pa ba kayo? Sige, nilinaw ko lang. May question ba doon? Randy, okay ba yon? Just a negation. May questions? Mga pastor? Ha? Ah? Ano daw? Hindi, ngayon na. Para marinig ng iba. Para matuto yung iba. Kung baka may, ano kayo, may point kayo. Maling. Yes. And believers who died. Yeah. Oh. That's what John is saying, I believe, in Revelation chapter 20. But Let this not be a comfort to unbelievers that the punishment begins when they die. Unbelievers are under the condemnation of God while they live, and yeah, you know, I know, I get your point. I'm just, I'm just giving a warning to unbelievers lest they be comforted by the fact that they will only be punished in hell. No, you're already under threat today, so that that should become pressure. For unbelievers to come to Christ and receive eternal life instead? Why do you need to suffer in hell? Yes, yes. The emphasis of the Apostle John here is to comfort believers. That's why he doesn't say so much about the experience of unbelievers which is spiritual death which is correct no The negation of the first part implies spiritual death in hell but this is a word of comfort kasi to believers eh you, you will reign with Christ when you die you don't need to wait for a future period of time to experience reigning with Christ and judging with Christ you will come to life in glory But the unbelieving dead don't have that expectation. The unbelievers did not come to life and yung word na until you just translate that up to up to the end of the millennium. Up to the end time when after the millennium you will now be resurrected with body and experience the second death. Kasi ang ano nila yung until daw uh, the the rest of the dead did not come to life until, so parang naghahantay tayo ng millennium at saka sila magre-resurrect. Tama, magre-resurrect. Pero hindi yan ang point dito ng until. Ibig sabihin, the rest of the dead do not have the same experience with those who reign in heaven, the believing soul, up until the thousand years when all will be resurrected come under the final judgment of God. That's what the word until means here. Okay? The? The all bodies. Yes, the all bodies. So, that's why there's confusion. Kasi, alam nyo, John uses the word resurrection in a different sense sa Revelation 20. The resurrection of the body is uh, the usual sense that we understand the word resurrection. But John is using here the word resurrection to equal his words coming to life. And pag, pinag, pag tinignan niyo yung coming to life, hindi yun actual resurrection. Na, pinapakita lang niya na buhay yung mga namatay dito, buhay sa langit. Sabi niya, yan ang first resurrection. Okay? So, meron pa bang clarification sa likod? Okay? Or question? Tanong nyo na. <laughs> ha? Okay. <laughs> Alam nyo na ako siya yung nagtanong. Anyway, uh, tuloy natin. Uh, lesson natin. May ikli lang naman itong lesson ngayon mga kapatid. Ibigay ako lang kayo ng backgrounder muna doon sa two peoples of God. Yung millennium, para sa mga pre-mill, Jewish yon. It is Jewish in character and it results from the belief that physical Israel, the nation of Israel, is God's chosen people and continues to be God's chosen people until eternity okay god began with israel which is right it was indeed his chosen nation of all he did not choose babylon or assyria or whatever country he chose israel the problem is that in spite of the goodness of god to israel what did israel do it rebelled. Diba? It turned its back on God. It was unfaithful. It embraced all kinds of idols and at the peak of its rebellion, rejected Jesus Christ as the Messiah. Tinanggihan nila si Jesus kung mag-interview kayo ng mga Jews sa mga panahong ito, notwithstanding the fact that there are saved Jews. I'm not saying that there are no saved Jews. Okay? Notwithstanding Christian Jews, by and large, the nation of Israel continues to reject Jesus Christ up to today. So, hindi ito Christian nation. They rebel eh. But mga kapatid, kung nagde-devotions kayo sa Old Testament, makakakita kayo doon ng mga talata na may pangako ng magandang bagay tungkol sa Israel. There is a promise of renewed blessing and revival of Israel. Why? Because Israel is God's chosen nation. God has not forgotten Israel Even if in the meantime it is a rebellious nation God will come back for his chosen nation and when will that happen Towards the end of history culminating in the earthly millennium which will be based where Where will the earthly millennium be based when Jesus comes According to their claim, hindi <laughs> ito yung natin. According to their claim, saan? Saan? Saan sa Israel? In the capital of Israel, which is Jerusalem. Jesus will establish His kingdom. He will reign as king in Israel. People, and of course, the inhabitants will be predominantly Jews. Now, people see the millennium as a fulfillment of the deferred promises of God to Israel. Deferred lang. Iba ito sa replacement theology. Kung narinig nyo na yung replacement theology or supersessionism, sa replacement theology, Israel's rebellion forces God to cancel Israel in favor of the church. Wala nang Israel pinalitan na kayo nitong iglesia na Jew and Gentile. Okay, pero dahil sa rebellion nyo, tinapon na kayo ng Diyos. Yan ang replacement theology. Di replace ng church yung Israel. Pero sa dispensational theology, Israel is not cancelled. God will come back for Israel And in the meantime that Israel is rebellious, no? What happens? God forms the church of Jew and Gentile. So, nagiging dalawa na, nakikita nyo. Ang isa sabi nila, dalawa yung plano ng Diyos. Okay, loob ng Diyos na magkaroon ng iglesia na may hudyo na ligtas at may hintil. Pero, may babalikan niya yung Israel kasi iba yung plano ng Diyos sa Israel at iba yung kanyang plano para sa iglesia. The promises to Israel are still to be fulfilled because Israel is still a rebellious nation today but time will come in world history when the enemies of Israel will gang up on this tiny nation will persecute this nation seeking to destroy it and Israel will reel under the pressure of that persecution kasi pinagtulungan eh, bubugbugin, buburahin sa mapa ng mga kaaway na bansa, itong Israel. But before Israel gets wiped out in the nick of time, Jesus will come with His heavenly host in order to rescue Israel from defeat. And after rescuing Israel, establish now the earthly millennium based in Jerusalem, with Jesus reigning and the Jews having the preeminence. Ganun ang tingin ng iba sa world history. Pagtutulungan ng Israel, pero bago ma-wipe out ang Israel, darating si Jesus at i-establish yung kanyang trono sa Jerusalem at si Jesus ay mag -ahari. Ngayon, kung ikaw ay isang bansa, kanino mo gustong mag-alay? Kung ikaw ay isang iglesia, kanino mo gustong mag-alay na bansa? Siyempre, nandoon ang Diyos. You don't want to be on the side of Satan, you want to be on the side of God. And God is coming for Israel to rescue it and to establish a kingdom there. That's why in today's geopolitics, uh, nations are allying with Israel And many evangelical churches are allying or sympathizing, shall we say, sympathizing with the state of Israel today. Why? Because that's God's chosen nation and God will come back for it. And where do you want to be? What side do you want to be when Jesus comes again? You want to be on His side. Let's make friends with Israel. Now, ang Pilipinas naman, kaibigan ng Israel. Ha? Kasi nung World War II, yung mga Hudyo na, na ng mga Nazis, naghahanap ng refuge. The Philippines opened its doors for Israel. Binigyan sila ng isang lugar dito sa Pilipinas, yung mga Hudyo. Kaya mabait ang Israel sa atin eh. Alam niyo sa Israel, you can tour Israel without a visa. Visa free ang mga Pilipino sa Israel pag tourist ka within 90 days. Pero yun lang ang relationship natin sa gera, no? hindi sa millennium. Pero alam ko, may mga malalaking bansa, protektahan natin yung Israel. Kaibigan natin yan. And it may have religious roots. Okay? Now, kung ganun mga kapatid, what happens to the church? Well, ang answer nila, God has a different plan for the church, distinct for His plan from the Jews. And ito yung sinabi ni Lewis Perry Shaper sa kanyang aklat na dispensationalist. sabi niya, The dispensationalist believes that throughout the ages, God is pursuing two distinct purposes. One related to the earth with earthly people and earthly objectives involved, which is Judaism, yun yung Israel. And then the other is related to heaven with heavenly people and heavenly objectives involved, which is Christianity, the raptured church, nasa heaven, millennium, nasa earth, Israel, predominant. Now, nawala. Biblical ba yun, mga kapatid? Does God have a special place in His heart for Israel at the expense of His regard for the church? Now, just to be fair, We are not saying that Israel does not have any place at all in God's heart because we have to admit that it was to Israel that God first revealed himself. He did not reveal himself to Babylon or any other nation, He re revealed himself to Israel. Israel was a favored nation of old. Romans chapter 9, verses 4 and 5 The temple was built in Israel, the Ten Commandments. Were given to Israel, uh, uh, the the Messiah himself, Jesus, came from Israel. Prophets were raised up in Israel to reveal God's will. So Israel was a blessed nation in that God was pleased to reveal Himself to His chosen nation of old. Now, it is true that they rebelled and lost the favor of God, but God did not forsake them wholesale. Kasi nagligtas pa rin ng Diyos ng mga Hudyo and ako, personal lang, eh, malamang marami pa rin maliligtas ng mga Hudyo ayon sa Romans chapter 11. But to say that God has a special redemptive plan for Israel distinct from his redemptive plan for the church and Jews will be preeminent in an earthly millennium continuing to the new heavens and the new earth I think is a misunderstanding of what the scriptures say now question ko sa inyo was Israel elect was Israel elect? Yes. Correct. Israel was elect as a nation. Okay? But we must distinguish between national election and personal election. Ang election ng Diyos tungo sa kaligtasan e personal, hindi national. Okay? So, ang plano ng Diyos ay eh, hindi para sa Israel as a nation, kundi ang plano niya ay para sa mga naligtas sa Israel na nadagdagan ng mga hentil sa bagong tipan. Nagsimula kasi sa mga Hudyo, di ba? Ang Jerusalem Church, Hudyo yan eh. Pagkatapos dahil sa persecution, nag-open up yung door ng kaharian ng Diyos, nagkaroon na ng Gentile. So yung redemptive plan ng Diyos, yes, it began with Jews who were saved. But then Gentiles were added and Jew and Gentile compose the church of God. God has only one people, Jews, and then Gentiles were added to the Jews, forming what is called the Church of Jesus Christ. Okay? So mag iingat tayo. Baka iniisip natin, hindi e, ba Israel chosen nation ng Diyos 'yan? O di dapat chosen nation pa rin? National election 'yun. It was an election to religious privileges. It's not an election to redemption or salvation. Ang election to personal election to salvation is personal, hindi national. Okay? So, hindi natin pwedeng sabihin, uh, dapat ligtas yung buong bayan ng Israel. Hindi ganun ang plano ng Diyos. Isa lang ang plano ng Diyos, both for Jew and Gentile. Now, dalawang ano lang naman eh, uh, issue dito, yung paggamit ng terminology. Ang sabi kasi ng iba, mag-iingat kayo sa terminology. When God refers to Israel, He does not refer to the church. When God refers to the church, He does not refer to Israel. Yan ba tinuturo ng bagong tipan? And then, number two, sa relationship, bakit laging si Paul sinasabi niya, Jew and Gentile? Ba't laging nagkahiwalay yung pagkakasabi niya? So, ibig sabihin nun, may plan ang Diyos sa Jew, may plan siya sa Gentile. Kaya, kaya, kaya ginagamit niya, Jew and Gentile. Di ba? May mga verses na ganyan, nahanapin niyo na lang sa concordance. Pero, pagdating sa terminology, brethren, ito bang mga verses na ito, where Uh, God refers to Israel. Does God refer to Israel alone and excludes the church? La let's take up uh, some. No? We don't have time to take up all. But uh, for example, Galatians chapter 6. Galatians chapter 6, <clears throat> verse 15. For neither is circumcision anything nor uncircumcision, but a new creation. And those who will walk by this rule, peace and mercy be upon them and upon the Israel of God. Is the Apostle Paul talking about two entities or one? One, correct. He's talking about one. Ang basa kasi ng iba dito, peace and mercy be upon them, the church, the Gentiles, and upon the Israel, the chosen nation of God. Two entities. Pero mga kapatid, sinabi na ni Paul dito, those who will walk by this rule, that is already a, a all-inclusive description of believers because believers walk according to the rule or the the apostolic standards which Paul has set in the book of Galatians okay so all who walk by this rule peace and mercy be upon them even or namely the Israel of God in other words mga kapatid Paul is talking about people who walk by this rule as the Israel of God. Sino ba yung people who walk according to this rule? Paul was talking to the Galatian churches. So these are people who walk according to this rule. Paul calls them the real Israel of God. This is the real chosen nation. Sino ba ang Israel sa Diyos? Ano ba sabi ni Paul sa Romans 2? The true Jew is one who is inward. Basahin na lang natin. Romans chapter 2 verse 28. <clears throat> Sabi ni Paul dito, for he is not a Jew who is one outwardly. Hindi yan yung tunay na taga Israel. Yung sa panlabas. But he is a Jew who is one inwardly. And circumcision is that which is of the heart by the Spirit, not by the letter, and His praise is not from men, but from God. So any believer who is repentant of his sins, circumcised in heart, trusting in Jesus, is the true Jew. Yan ang sabi ni Paul eh. So sa Diyos, yung tunay na Israel para sa kanya, hindi yun chosen nation niya, chosen due to privilege sa Old Testament. Yun tunay na Israel sa kanya, yung mga Hudyo na naligtas noon who were circumcised in heart, plus the Gentile Romans who were saved and Jew and Gentile joined together sa church ni Jesus. Yan ang tunay na Jew. At dinagdagan pa niya ito mga kapatid sa Romans chapter 9, na kung saan nilinaw niya sa verse 6, It is not as though the word of God has failed for Israel. Eh, hindi tunupad ng Diyos yung mga pangako niya para sa Israel. Kasi sabi ni Paul, They are not all Israel who are descended from Israel. So when God thinks about Israel, He's not really talk, thinking about the chosen whole nation of Israel in the Old Covenant. He is thinking about elect spiritual Israel, which includes Gentiles. Oh. Ngayon, makakatulong din yung uh, Galatians 3, 28 to 29. Galatians 3, 28 to 29. <clears throat> Sabi ni Paul dito, there is neither Jew nor Greek. There is neither slave nor freeman, there is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. And notice verse 29. "If you belong to Christ, then you are Abraham's heirs, Abraham's children, heirs according to promise. So Jews cannot say, we have an exclusive claim to Abraham, because we have the blood of Abraham and God favors us. Hindi yan ang sinabi dito. You are Abraham's descendants. You are Abraham's seed if you are heirs according to the promise and you are in Christ Jesus. So, ito bang mga talatang ito ay eh, nagpapakita ng separation between Jew and Gentile? well, favored nation yung Jew? Hindi. Tinawag ng Diyos na mga Jew, spiritual Jew, children of Abraham, those who have faith in the Lord Jesus Christ. So, pwede niyong aralin na lang yung ibang mga text na yan. Pero pagdating sa relationship, mga kapatid, okay, sabi daw ni Paul, eh, bakit binanggit pa niya na Jew and Gentile? Pero tingnan niyo sinabi ni Paul sa Ephesians chapter... 2 Ephesians chapter 2 Hindi na natin babasahin yung 11 to 22. Basahin na lang natin yung verse 14 to 16. Ephesians chapter 2 verse 14 Haben ni Paul, for he himself is our peace who made both groups into one, Jew and Gentile. And he broke down the barrier of the dividing wall by abolishing in his flesh the enmity Which is the law of commandments contained in ordinances, so that in himself he might make that two into one new man, establishing peace, and might reconcile them both in one body to God through the cross, by it having put to death the enmity. Does that give you the impression? That God has a different plan for the Jew and God has a different plan for the Gentile. No, God made one household for them, which is the church. He broke down the barrier, the racial barrier between Jew and Gentile, and joined them together in the church of Jesus Christ. So, breaking of barriers. And then, Romans chapter 11. Romans chapter 11, verse 17 to 18. <clears throat> but if some of the branches were broken off, and you, being a wild olive, referring to the Gentiles, were grafted in among them and became partaker with them of the rich root of the olive tree, do not be arrogant toward the branches. But if you are arrogant, Remember that it is not you who supports the root, but the root supports you. Okay? A concession to the fact that God's revelation began with the Jews. And then 23 to 24. And they also, if they do not continue in their unbelief, will be grafted in, for God is able to graft them in again. For if you were cut off from what is by nature a wild olive tree, and were grafted contrary to nature into a cultivated olive tree, how much more will these who are the natural branches be grafted into their own olive tree? The plan of God, the plan of redemption is compared to an olive tree. Okay? May olive tree dito ng kaligtasan. Anong klaseng olive tree yon? Jewish. Nagsimula ang, ano, nagsimula ang pagpapahayag ng Diyos ng kaligtasan sa mga Hudyo. Eh. Diba? Ngayon, dahil sa pagre din ng mga Hudyo, yung mga Hudyo na tumalikod sa Diyos, nilarawan dito na ano tawag to? Tinanggal do sa olive tree. No? Binali yung kanilang sanga at inalis sila. Sa lugar nila, nagligtas ang Panginoon, binuksan ng Panginoon yung kanyang pintuan ng kaharian sa mga hentil. And so, itong mga wild branches were grafted in to the Jewish olive tree. They were added sa plano ng Diyos sa kaligtasan. Na-add sila. Pero ang sabi ng Lord, porkit naligtas kayo ng mga hentil at hindi kayo mga hudyo, huwag niyong tingnan ng mababa yung mga hudyo. Ha? At sabihin, wala na kayo kasi nagrebelde kayo. Diyan na kayo sa apoy. Ano? Hindi na kayo pwedeng bumalik dito. Sabi na Lord, hindi ganun. Kung magsisi sila, Balikpusilla they will be grafted in again to this olive tree. If they repent and return, the Jews will be saved. And so what kind of olive tree of salvation is there? Both Jewish branches who remain faithful, Jewish branches who were broken up but repented, and Gentiles who were grafted in, even though they were not originally of the tree. Now, how many trees are there? There's only one tree of Jew and Gentile. There are not two trees. Hindi sinabi ng Lord, may mga Gentile akong papapasukin sa aking kaharian, magtatanim tayo ng puno. Iba, iba yung puno nila at iba yung sa mga Hudyo. Hindi. Ito pa rin. Sa Hudyo nagsimula, dinagdag ang mga hentil, ito ang puno ng kaligtasan. Isa lang, mga kapatid. Bakit? Isa lang ang plano ng Diyos, eh. Hindi dalawa. Okay? Ngayon, practical application natin para dito. Ano sa tingin ang practical application dito? Kaya iniisip niyo, meron ba? Uh, ano? L Correct! That's my first practical application. It could have been all Jewish in history, in world history. But God was pleased to open the door of salvation to the Gentiles. As a result of the persecution sa Jerusalem, people went out to evangelize and Gentiles were saved. The Antioch Church was born, the first Gentile Church. Kasi noong una, Jews lang eh, Jerusalem Church. Jewish yun eh. Course, not to mention mga proselytes no, before, before, but uh, thank God that God willed that the doors of heaven would open to Gentiles such as we are. We are Gentiles, eh? No one here looks like a Jew. All of us here are Gentiles. But then, ano yung second application. Teka, basahin po natin conclusion. We have seen by the testimony of scriptures that although God indeed began with one race of people, there is no one race that takes preeminence in the plan of God. He has been pleased to open the gates of redemption to people of different nationalities. Jesus redeemed people from every kindred, tribe, tongue, and nation. He has formed a church composed of both Jew and Gentile, united in Christ who will inhabit eternity in His presence in all unity and oneness, no special place for any special people. So thank God for opening the door of salvation to us Gentiles. Thank God for His single redemptive plan. God does not have a hierarchy, Jews first, and then you Gentiles, second-class citizens kayo na langit. Walang ganon. And then thirdly, Let's be careful of either hatred to the Jews because they rebelled. So galit tayo sa kanila. Baka may mga nagpapakita ng galit ngayon sa mga policy ng Israel sa Gaza. Well, that's another discussion. But let's also take care of idolatry of the Jews. Now, if we don't attach ourselves to the Jews, we are lost because the Jews have God's special favor. So, Linda. Yes. In fact, that's, that, that is Paul's application in Romans 11. Do not be arrogant towards those who were broken. No? Because it's only by grace that you have been grafted in. Oo, tama. Huwag tayong maging mayabang sa kanila. Pero mga kapatid, alam nyo, kung medyo malalim ito, at baka may, may kalituhan pa sa iba sa inyo, Tama lang yung sinabi ni Paul sa Romans 11. Kasi alam yung sinabi ni Paul sa Romans 11? How, ah, uh, taga, basahin ko, ah. Uh, yung, yung conclusion niya dito sa Romans 11. Oh the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments and unfathomable His ways. You will not stop having questions about the way God works in salvation with Jew and Gentile. Kasi napakalalim ng wisdom ng Diyos dito na hindi lahat masasagot at hindi lubos 100% maintindihan. Biro nyo, pinili niya ang bansa pero hindi naman ligtas lahat. Pero yung ligtas, eh, dinagdagan niya ng mga hentil, finorm niya sa isang church, pero hindi ibig sabihin yung mga nagtumalikod sa kanya ng Israel, eh, hindi pwede bumalik. Pwede pa silang bumalik. At ito yung magiging kanyang iglesia. Grabe, paikot-ikot. Pero yan ang sistema ng Diyos na dapat nating igalang. May questions ba kayo sa ating pagtatapos? O naubos na mga question? Ah, sige. Pastor Clyde. Sa I mean, literally. ang, literally. Ang hinahantay ng mga Jews, yung Messiah, yung tunay na Messiah na magliligtas para sa kanila kasi hindi sila naniniwala na si Jesus ang tunay na Messiah. At kung dispensational, yung mga Jews, ay hinahantay talaga nila yung earthly millennium. But that is not monopoly of the Jews. Many people are waiting for that as well not just uh, the juice. Para para, uh, para po sa atin. Uh, is it right to say na wala na pong uh, wala na pong kailangang intayin ang mga juice na literal na i na mabubuwungan sa kanila like uh, para sa atin. Uh, tayo, alam ba, tayo magsasabi tayo na parang uh, kung titingnan natin ang mga juice ngayon, eh wala nang iniintay ang mga Hudyo pagdating sa mga promises sa kanila nung yung sa mga yung hindi sa Abrahamic yung mga yung mga sa revival promises like uh, yung mga bountiful blessings restoration ganyan wala na, hindi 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 mo na natin pwede sabihin na meron para sa kanila doon uh, eh, kung naniniwala sila doon sa uh, premillennial system ng uh, eschatology may may hinahantay pa sila na ipagkakaloob ng Diyos sa uh, kanila kung kung hindi dispensational yun na ng mga Hudyo well ang iba in fact even non-Jews believe that there will be a salvation and mass of the Jews before Jesus comes so maybe some are anticipating a mass revival of Israel before Jesus comes yun ang inaantay pero in terms of uh, National blessing ba ang tinatanong mo? National blessing. Eh, if they if they misunderstand yung mga promises sa Old Testament of uh, national blessing, maybe they're waiting for that. Hindi I cannot speak for them eh. I cannot speak for them. So, kapag uh tayo -oh. ang tinanong ng Hudyo, iniintay pa ba kami if ever na Ano ba, hindi uh dispensational yung view mo? Oo. -oh. Ang sasabihin mo sa kanila? Tama ba na sabihin ko sa kanya na alam mo wala ka nang iniintay. <laughs> Pag dispensational, oh, bilang, bilang isang nation, wala na kayong inaantay na for revival, mga physical na mga blessings. Hindi tama may ba 'yon? May inaantay. kung dispensational, may inaantay. Hindi, hindi nga eh. Ah, kayo po magpapayo sa Hudyo. Tama ba na payuhan mo siya na wala ka nang inaantay na physical na mga na mga wala nang hinahantay na physical blessing but i can tell him we can pray for the salvation of your uh, ano your uh, brethren oh, na maligtas sila uh, at makasama sila sa new heavens at uh, new earth but in terms of waiting for physical blessing on Israel ewan ko, you you can show me a verse siguro where that uh, where that uh, where, where it says na National Israel is still anticipating a physical revival of prosperity before Jesus comes. Meron ba? Meron ba kayong naisip na verse doon? Yeah, Israel is believes in the Torah but does not believe in the other books of the old uh, testament. Uh, but but many Jews uh yeah, they they may embrace yung mga promises na yon as revealing future promises sa ibang books ng uh, scripture pero ay nakuha naku hindi nakuha, ano ko ano nakuha ko ba yung point mo Pastor Clyde? Or banggitin mo na lang kaya yung sagot. Alam mo naman yung sagot eh. Parang hindi ko nakuha kasi eh. Uh. Personal po talaga na tanong 'yon kasi 'yun po yung karaniwang sinasabi ng mga tao na itong issue ngayon na nangyari sa Israel at saka sa Hamas. Ang issue kasi nito, issue to ng lupa, pangako to ng Panginoon sa amin, kaya hindi ito pwedeng kunin sa amin na ano. Ah, so, yun. yung pinanggagalingan bali nung karamihan na parang ang daming pangako sa Israel for revival na marami sila'ng matatanggap na blessing. So, ang ako bilang Kristiyano na ang perspective ko, a millennial ako, tama ko ba sabihin sa kanya na, alam mo, bilang, bilang uh, dahil nandito na si Jesus, wala na kayong inaantay ng mga physical na mga pangako. Ganun, ganun po ah, yung ah, pinagagalingan ko na, ako. kasi nabanggit mo yung lupa eh. Ang Israel kasi, pinag, pinaninindigan nila yung lupa. Kaya hindi magkasundo yan sa mga ceasefire, mga gera pa nung una eh. Kasi ginagamit nila yung Torah, yung delineation ng teritory ng Israel sa Torah. They do not want to give up any part of the land that is mentioned in the Torah as Israel's possession. And maybe they believe in the future na itong ibibigay talaga sa kanila bilang isang uh, bansa, kahit nasakop na ng ibang mga bansa yung parts. Kasi Jerusalem, may, may East Bank na tsaka West Bank ang Jerusalem, Gaza, uh, mga uh, Islam ng naghahari doon, eh, tama ka. Tama si Pastor Clyde na wala na silang aasahan kasi yung land, typology lang yun. It is a foreshadowing of the eternal land which even Abraham acknowledged. Ha? Sabi niya, he was looking for the city whose builder and architect is God himself. That's not referring to the land of Israel. That's referring to the new heavens and the new earth. So, wala na silang inaasahan, Pastor Clyde. Tama. Uh, Pastor Mike, si Maling muna kasi nagtaas si Maling bago, bago ka. Yeah, that's why I was confused. But I, ang point ni Pastor Clyde is, if you were a Christian talking to a Jew, Whether a uh, believing Jew or an unbelieving Jew, a patriotic Jew who believes that God gave them land, uh, what would you advise that Jew? Should he wait for a land that would be forever theirs or should he look beyond physical land to think about spiritual blessing? I think yun ang point ni Pastor Clyde. Yeah. Pastor Mike, pastor in addition doon sa ano ni Pastor Clyde in view of that uh, kailangan ibig sabihin po kailangan natin maging careful kung magtutro tayo ng support in a sense, kasi kung uh, mapipilit na mag-support dun sa Jews, na yung basis mo, kasi promised sa kanila ng Diyos yung land na yun. So dapat mag-iingat tayo na mag-ganon. But that's the precise reason why people are allying yes, with exactly. Israel. Not just Apo. land, but because of God's blessing. Yes. Because God's coming back for uh, Israel. Yeah. Yan ang ibig ko sabihin ng idolatry. Apo. Masyadong taas ang tingin natin sa Israel kasi sa Diyos sila eh. Dapat kumampi tayo sa kanila. Apo. Pero mag-ingat din tayo sa anti-Semitism, ha? Right. Kasi may worldwide anti-Semitism hmm. movement against the Jews. Carl. Yes. Ideally, yes. Binigay ng Lord sa kanila yon. It's just like our situation na meron tayong EEZ, atin yun, pero ibang nag-occupy nung EEZ, eh, uh, ano External Economic Zone ba yung EEZ? Ano bang, business ha? Business international. Business. international? The EEZ. EEZ. Hindi, ano yung unang E? Exclusive. Exclusive economic zone. Somebody is occupying our exclusive economic zone. God gave the physical land to Israel and some others are occupying it. In other words, it's not ideal. And that's the reason why Israel is at war. Has been incessantly at war because of territory. Okay, so Uh, magwakas na tayo at tapusin na natin itong topic na ito. Ano? <laughs> Let's pray. <laughs> Salamat po Lord sa mga paglilinaw nyo, sa mga bagay-bagay patungkol sa pagdating ni Jesus. At totoo naman, yun ang pinakamahalaga para sa amin, yung pagdating mismo ni Jesus upang kami ay iligtas. Pero tinuro nyo rin sa inyong salita ang mga sirkumstansya na pinag-uusapan namin. At bilang mga noble biriyan, tulungan nyo kami na yakapin ng katotohanan at siya sa atin kung ano talagang tinuturo ng inyong salita. At apektado mga attitudes namin sa panahong ito at mga hopes namin. Eh Lord, hinihiling namin na sana gawin yung practical ang mga natutunan namin these past weeks. Samahan niyo kami sa susunod na pagtitipo namin ngayon. Ito'y aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 10.40 po tayo mag-meet uli. 10.40. Kasi 10.10 na eh.